A blessed morning to all our viewers from MS Teams and Facebook Live. Before we start the orientation, may I invite everyone to please stand for the singing of the Philippine National Anthem, followed by doxology. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, helas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa
see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you with the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord. Good morning, students, parents, stakeholders, and to all our viewers. On behalf of the administration, it is our great pleasure to welcome you all to San Joaquin-Kalawaan High School. We are delighted to see you all today here in our virtual grade level orientation for school year 2021 to 2022. A special welcome to those of you who are new to the institution, and welcome back to those who have been with us since the last school year. We hope that over the next few days, you will discover that you and your children have entered a challenging, diverse, and warm community ready to respond and adapt to the new normal for continuous learning. I am Jedediah Gracie Sunga of Araling Panlipunan Department, your Master of Ceremony for today. To begin with the orientation, may I call in our school assistant to the principal, Mr. Rodil T. Navarro Jr., for his opening remarks. Sir Navarro. Yes, good morning and thank you, Ma'am Sunga, for that introduction. First of all, I'd like to welcome all the participants of this fourth day of orientation for our school year 2021-2022, particularly for our grade 10 students, parents, and teachers. So, maraming salamat po at binigay ng oras po ang ating orientation. Kasi po, dito ang orientation na po ito ay magbibigay sa inyo ng konting perspective of what is going to be done for the school year 21-2022. I can see about more than 30
participants in the Microsoft Teams, and about around 300 um, audience in our FB Live platform. So again, maraming salamat po at binigyan niyo kami ng oras. Now, ano po ba itong orientation na to? What is this orientation about? So, basically, alam ko namang since kayo ay mga grade 10 na at mga magulang nyo ay halos 4 na taon na dito sa ating paaralan, ay alam nyo na rin ang iba't ibang mga bagay-bagay, mga policies, guidelines, rules, and regulations ng ating paaralan. Pero siyempre, gusto naman namin i-refresh kayo of these different things. So first of all, we will be discussing the modalities, the learning modalities that the school is offering for school year 21-22, 2021-2022. So at the same time, of course, this will be discussed by Ms. Rema Agustin Domingo, our guidance advocate. And then later on, after her, we will be discussing the grading system, which will be thoroughly discussed to you by one of our teachers from the math department, Mr. Arnel Jordan Domingo. So then after that, our head teachers from TLE department, Ms. Rachel Figuracion, and our head teacher from MAPE, Mr. Anthony Kinlayo, will be discussing to you the revised school program which we will be implementing starting Monday. So hintayin niyo lang po kung ano yun at ipapaliwanag po nila sa inyo kung bakit at kinakailangan nating palitan ang ating class school program. It will actually be an entirely different class program since we are going to follow the memorandum or the orders or the guidelines set upon by the DepEd orders and memorandum. So we are conducting this again to be able to give you a perspective of what is going to happen for school year 2021-2022. So I hope that later on, if you have any questions, any comments, any clarifications, any inquiries, you may please write it down sa ating FB page, chat box, o kaya dito if you are in the Microsoft Teams page, you can actually chat it down para masagot naman po namin at sasagutin po namin sa abot ng aming makakaya. So, thank you very much again, and I hope that we will all cooperate and be as one as we embark on this new school year 2021-2022. Maraming salamat po and God bless. Thank you. Thank you, Sir Navarro. Now, to give us a glimpse of our inspirational message for today's program, may I call in our dynamic school principal, Mr. Lazaro P. Torres Jr. Let us give him a virtual round of applause. Your phone has a secure technology that is made by a Filipino. What is this feature? I'll tell you in today's story. From walking barefoot to reach schools to walking alongside tech giants like Steve Jobs, this farmer's son changed the computer world. His name is Dado Banatao. In 1984, he designed the first computer chipset in the world. Dado also made GPS, available to people like you and me. Today, his ideas can be found in every computer and phone on the planet. Because of this, he became known as the Bill Gates of the Philippines. But unlike Bill, Dado had very humble beginnings. I grew up in a typical barrio in Cagayan Valley. Back then, there was no electricity, no telephones. I was taught math by moving bamboo sticks. His father was a farmer. He worked hard so that Dado could study, even if the school was far from their house. Dado walked barefoot on a dirt road just to attend class. I went to high school far from my home. I felt inferior to the other students. They were from the city. I was the son of a farmer.
With his father's motivation, Dado excelled in his studies. He got his degree in electrical engineering from Mapua and graduated cum laude. When he moved to the US, he worked at Silicon Valley, the technology capital of the world. He became friends with Steve Jobs, the founder of Apple. And it was here where Dado started 3 computer companies. He helped put GPS on our phones. His innovations made computers affordable and more powerful. And for all his success, this Filipino did not forget his roots. And together with his wife, they started the PhilDev Foundation. They give scholarships and equal opportunities to poor Filipinos. We imagine a Philippines where every school has internet. What we can learn from this video is that real success is not in becoming rich or famous. Lies in not forgetting where you came from. Because at the end of the day, I'm still Filipino. Thank you for watching our video. Sana po ay nagustuhan ninyo ang feature story natin ngayong araw na ito. We are The Love Company and we love to make videos that showcase the beautiful relationship between the people of the Philippines and the Emirates. For more inspiring videos, do follow us at Facebook page, Instagram, and TikTok account, The Emirates Loves Philippines. Good morning. Una sa lahat, ang pasasalamat ko sa inyong pagdalo sa orientation meeting na inilunsad ng ating guidance office sa pamumuno ni Ma'am Rema Agustin Domingo, mga grade level coordinators at guidance personnel, pati na ng tanggapan ng ating assistant to the principal, Mr. Rodil P. Navarro. Mahalaga ang pagpupulong na ito, hindi lamang para may attendance kayo, kundi may matutunan kayo at maipahahatid sa inyong kaalaman ang ginagawang programa sa pamamahala ng pag-aaral ng ating mga mahal na mag-aaral ng San Joaquin-Kalawaan High School. Kadalasan, ang inaasahan nating bilang ng pagdalo sa pagpupulong ay lubhang napakababa sa bilang ng dumadalo. Kaya naman, marami ang hindi nakakaalam kung ano ang mga kaganapan ng pangyayari sa paaralan at ano ang mga ipinag-uutos batay na rin sa alituntunin ng national na pamahalaan ng DepEd at ng mahal nating lungsod ng Pasig. Halimbawa nito ay napuna kong pagpunta ng ilang mga mag-aaral sa paaralan para kumuha ng report card o anuman requirement o output sa pag-aaral. Bawal po lumabas ang mga batang edad 18 pababa. Bilang bahagi ng pag-iingat sa COVID-19, hindi lamang ang mga bata ang ine-expose natin sa virus, bagkus pati na ang mga makakasalamuhan nila sa paaralan at kung mamalasin pag-uwi nila ay pati na rin ang inyong pamilya. Lagi tayong magbabasa ng mga alituntunin ng ating pamahalaan at paaralan para iwas problema. At sabi nga, iba ang may alam. Mahalaga ang personal na pakikipag-ugnayan ng magulang o sino man tagapangalaga ng bata sa paaralan. Batay sa obserbasyon ng inyong lingkod, karaniwan sa mga batang nagkakaproblema sa pag-aaral ay kulang sa pakikipag-ugnayan ang magulang sa mga guro o tanggapan ng paaralan. Pansinin ninyo ang karamihan sa mga batang pumapasa at nakatatapos ng pag-aaral ay may personal na pagsubaybay sa kanilang mga anak mula sa gawain ng mga ito sa bahay at kaganapan sa pag-aaral.
higit na nadarama ng mga bata ang pagmamalasakit at pagmamahal sa tuwing ito ay dadalo sa pagpupulong. Sa kanila ang napag-usapan. Heart to heart talk lamang ang usapan para magtapat ng problema ang mga bata tungkol sa pag-aaral nila. Ang ibig kong ipakiwagi, pagkatapos ng pagpupulong na ito, ay talakayin ninyo bilang magulang o tagapangalaga ang panuntunan ng paaralan na inyong napag-alaman sa pulong. Kung maaari nga, kada pulong ay may notebook at ballpen kayo para sa pagsusulat ng walang nakakalimutan. Noong bata pa ako, palibhas sa parehong may trabaho ang nanay at tatay ko, kinakausap nila kami magkakapatid sa mismong hapag habang naghahapunan. Ngunit magaan ang pamamaraan, hindi sa paraang sermon. Kaya maliwanag sa aming magkakapatid ang gagawin naming pag-aaral, kasabay ng pagganap ng mga gawain sa bahay. Dahil natutunan ko ito sa aking mga magulang, ito rin ang ginawa kong paraan ng pagsusubaybay sa pag-aaral ng aking mga pamangkin nung sila ay maulila sa aking kapatid. Nung sila ay tapos na ng pag-aaral, mga profesional at maayos ang pamumuhay, ay hindi ko na sila pasanin sa kanilang buhay. Ganun din sana ang mangyari sa inyo para makatulong ang mga anak ninyo sa inyong pagtanda. Importanteng bigyan natin ng obligasyon ang mga bata. Tulad ng mga gawain sa bahay, upang maiwasan na sila ay lagi na lamang nakatambay sa labas na kadalasan ay nagdudulot ng hindi kabutihan sa kanilang pag-aaral dahil namamali ng barkadang pinakikisamahan. Alam ba ninyo na ang inaaral ng mahuhusay na tao sa buhay ay kung sino at anong uri ng barkada ang kasama ng mga bata ay madalas siyang magtatakda ng uri ng kanilang buhay sa hinaharap? Malaki ang impluwensya ng barkada sa magiging ugali ng mga bata. Depende sa ugali ng barkada. So, mahal kong mga magulang, maging mapagmasid sa pinakasama ng ating mga anak. At huwag kalimutan na sila ay paalalahanan. Every now and then ay tsikan din ninyo ang kanilang cellphone, internet, or any gadget. Baka pala ninyo busy sa pag-aaral, iba na pala ang inaatupag. Magugulat na lang kayo, hindi pala uma-attend sa online classes nila. Nito rin nakaraan lamang linggo ay nabalita ang hinggil sa online kopyahan ng sagot sa module gamit ang Facebook na binuo mismo ng mga kabataang mag-aaral. Ang tanong, tama ba ang kanilang ginawa? Nakatutulong ba ito para matuto ang kanilang kapwa mag-aaral o ang natutunan ay paraan ng pananamantala? Pinakapagpapalin ang tinatawag na intellectual honesty. Ito dapat sa pagkatuto ng aralin sa pinag-aaralan para sa magkaroon ng pagsusulit ay tunay na lalabas kaalaman at karunungan ng ating mga estudyante. Bukod pa rito, bata pa sila ay matututunan na nila ang panloloko na kakabahala kung anong uri ng lipunan tayo magkakaroon pagdating ng araw. Gugustuhin ba natin
na ang ating mga anak ay kabilang sa mga ito, tungkulin natin palakihin sila ng maayos. Laking pasasalamat ko sa mga magulang at mag-aaral natin na kumuha ng exit exam noong nakaraan. Mataas ang kanilang nakuhang marka. Sa katunayan, sa unang pagsusulit ay pumangalawa ang ating paaralan sa buong Pasig. Hindi ba nakagaganyak upang mag-aral pang mabuti ang ating mga bata? Congratulations po sa ating mga mag-aaral, pati na sa kanilang magulang at kay Ma'am Joaquin na siyang direktang pumatnubay sa kanila mula sa registration hanggang sa pagkuha ng resulta nito. Take note, ang bagong skill na natutunan nila sakaling sila ay mag-apply ng trabaho ay lamang na sa marami. Lubhang napakahirap ang pagpupunla ng bunga ng pagsisikap sa pag-aaral. Subalit napakatamis ng bunga nito, bunga ng tagumpay pagdating ng araw. At kayo rin bilang magulang ang makikinabang. Dahil naipunla ninyo ang pagsisikap at kabutihan sa mga bata, asahan natin sa ating pagtanda ay gagabayan nila tayo sa tamang paraan at hindi puro drama sa buhay na napapanood nila sa mga teledrama na hindi makatotohanan. I remember my father noong grade 1 ako na kinakalong pa niya ako para turuan lamang mag-drawing ng assignment ko sa paaralan. Minsan ba sa buhay ng ating anak ay nabigyan natin sila ng oras na makatabi man lamang sa kanilang pag-aaral? Sad to say, kung hindi, wala tayong iiwan na magandang alaala sa ating mga anak. Hindi ko naman sinabi na turuan ninyo ang inyong mga anak kung hindi naman ninyo alam ang itinuturo sa paaralan. Bagkus, iyon lamang naroroon kayo sa tabi nila at tinitignan ang kanilang ginagawa ay nagbibigay na sa kanila ng lakas ng loob na magsikap. Ramdam nila ang inyong pagmamahal sa ganitong paraan. Huwag natin sabihin wala tayong oras dahil nagtatrabaho tayo. Para saan ang gagawin natin pagsisikap kung ang mga anak naman pala natin ay napapariwara sa pag-aaral? Ang sabi nga sa kwentong nabasa ko, pagdating ng araw, makakalimutan ng ating mga anak ang mga material na bagay na ibinigay natin sa kanila. Ngunit ang personal na pag-aaruga at pagmamahal sa kanila ay hindi nila makakalimutan dahil naroon ang tunay na pagmamahal ng kanilang magulang. Ang batang naging ginagabayan o tinatabihan sa pag-aaral ng kanilang magulang o tagapangalaga ang laging handa sa kanilang online classes, nagsisikap at nagpapahalaga sa oras ng paghahanda para sa kanilang kinabukasan. Sila ang nagiging maayos at matagumpay sa buhay pagdating ng araw na sila ay professional na. Ang maganda rito, sakaling sila ay mag-asawa at magkaanak, ay hindi na sila pasanin ng kanilang mga magulang na matatanda na. Karaniwan kasi sa ating mga Pilipino, may asawa na ang mga anak at matanda na ang kanilang magulang ay nakaasa pa rin sa uugad nilang magulang. Isipin ninyo ang magiging kalagayan ninyo sa inyong pag-eedad kung anong uri ng anak ang inyong inaruga at pinalaki sa pagmamahal o kapagayaan.
Magtataka pa ba tayo kung bakit may mga anak na pinababayaan ang kanilang magulang o nagiging malupit sila dito? Hindi kaya mali sa pagpapalaki sa kanila? Huwag nating iasa lahat sa mga guro at paaralan ang pag-aaral ng mga bata. Dahil ang mga guro din naman ay may sariling pamilya, magulang at mga anak na sinusubaybayan. Kung may 3 anak ka o higit pa, ganun din ang guro. Kabilang na rin ang mga batang anak ninyo ang kanilang sinusubaybayan araw-araw na mahigit 275. Bukod pa ang pagtuturong gagawin. Ang mahalaga rito ay ang pakikipagtulungan ng magulang sa guro ng kanilang mga anak kung saan lalong titibay ang samahan at pagkakaisa ng lahat para sa sama-samang ikapagtatagumpay ng ating layunin sa edukasyon na ang direktang makikinabang rin naman ay ang sariling pamilya bago pa ang lipunan. Ang layunin ng ating edukasyon ay makapamuhay ng maayos, masaya, masagana at ligtas. Mangyayari lamang ito kung mayroon tayong plano kung paano gagawin, may paliliwanag sa isa't isa ang plano at estratehiya o paraan kung paano makakamit. At sakaling man magkaroon ng aberya, ay alam ang gagawing paraan at hindi isasantagi na lamang at idadaan sa bashing sa Facebook o pagsusumbong sa otoridad. Gayon ang pagkukulang ay nagmula sa magulang o tahanan. At sakaling tanungin naman kung ano ang bahagi nilang ginampanan, ay wala naman pala dahil hindi alam, dahil hindi dumadalo sa pagpupulong ng paaralan. Mangyari ipabatid nyo itong lahat sa kapwa ninyong mga magulang na hindi dumadalo sa pagpupulong. Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko sa buhay at lagi na lamang isinasaisip, minsan lang akong mabubuhay sa mundong ito. Alinman ang magagawa kong kabutihan sa aking sarili, pamilya, mga anak, at ibang tao sa lipunan ay gagawin ko. Upang sa paglisan ko sa mundong ito, ang dakilang pamanang aking iiwan ay magandang alaala ng buhay, kung saan matututunan ng lahat kung gaano makapamuhay ng maayos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mangyari kung mayroon man kayong maging problema sa pag-aaral ng inyong mga anak, ay makipag-ugnayan sa mga guro at sa aming mga tagapamahala ng pag-aaral nila. Laging bukas ang pintuan ng paaralan upang kayo ay paglingkuran. Maaari din kayo makipag-ugnayan sa akin bilang inyong punong guro sa Facebook account ng Lazaro Torres Jr. Asahan ninyo ang mabilisan at maayos na pagtugon bilang inyong mga tagapaglingkod. God bless us and our family. Thank you very much, Sir Torres. Ika nga, laging bukas ang ating paaralan para sa ating mga mahal na mag-aaral. Before we proceed to the highlights of our orientation, I would like to remind again everyone that if you have questions or concerns during our program, please type them in at the comment section below via our FB Live. And later on, our guidance advocate, Ma'am Rema Agustin Domingo, will accommodate it later in our open forum. So anyway, we have our question and answer portion after the presentation. So now, at this point, may I call in our first presenter. She is our guidance advocate,
and a grade 10 ESP teacher. Let us welcome Mrs. Rema A. Domingo. Let us give him a virtual round of applause. Hello, Athenians! Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang dalawang learning modalities na i-adapt ng San Joaquin-Kalawaan High School. Ito ay ang online learning at digital modular distance learning. Samahan niyo ako para alamin ang pinagkaiba ng dalawang ito. Maaring ang tanong niyo ngayon ay kung anong learning modality ang nababagay para sa inyong anak. So, unahin natin ang digital modular distance learning. Ito ay ang alternatibong modality na maaaring magamit ng mga mag-aaral kung hindi sila makadadalo sa virtual class. Para kanino po ang digital modular distance learning? Para ito sa mga mag-aaral na may gadgets ngunit walang internet connection. Paano po ito isasagawa? So, ang mga mag-aaral ay bibigyan ng digital files ng mga modules upang kanilang mapag-aralan at masagutan sa kanilang tahanan gamit ang kanilang gadget. Paano po makukuha ang digital files at paano ito ipapasa? May dalawang steps tayo para dyan. Unang-una, ang mga magulang o guardian ng mga mag-aaral ay kailangang magpunta sa paaralan upang i-download ang mga digital files. O maaari ding ang mga subject teachers ay i-send ang link para maka-access sa mga digital files na ito. At ikalawa, ipapasa ang mga nagawang outputs ng anak isang linggo matapos makuha ang mga digital files. Tandaan po natin ha, mga magulang o guardian po ang mga magpapasa ng outputs ng kanilang anak at hindi po maaari ang estudyante. So, dito ilalagay yung mga outputs na ipapasa. So, lagyan ninyo ng folder or di kaya ay envelope kasama ang pangalan and then section. So, narito ang para sa grade 7. Ito naman ang para sa grade 8, grade 9, and grade 10. So, kung makikita ninyo ay may mga pangalan na ng section ang bawat paglalagyan. So, ilalagay na lang ito sa tamang lagayan batay sa section kung saan napabibilang ang inyong anak. Ano ang mga dapat tandaan sa digital modular distance learning? So, unang-una na dyan, limitado ang interaction ng mga mag-aaral sa kanilang guro. And then, ang mga magulang o guardian ang may obligasyon na kunin ang mga module at ipasa ang mga ito. Pangatlo, ang magulang o guardian ay naasahang gagabayan ang mga anak sa kanilang pag-aaral. Ngayon ay dumako naman tayo sa online learning. Ang online learning naman ay para sa mga mag-aaral na kailangang dumalo sa kanilang online classes. Ito ay para sa mga estudyanteng may kakayahang makapag-online class. Ito yung may mga data or internet connection. Anong online platform po ang gagamitin? So, maaring gumamit ng Messenger Classroom, Facebook page, Google Meet, Zoom, Google Classroom, or MS Teams. Narito ang ilan sa mga halimbawa na maaring gamitin at mapagkasunduan ng klase para gamitin. So, yan maaaring via Zoom or via Messenger Classroom, yan naman ay via Google Meet, and pwede din via FB page. So, depende yan sa napagkasunduan ng inyong klase. Ano ang mga dapat tandaan sa online learning? So, unang-una dyan, magkakaroon kayo ng virtual classroom. And then, online ninyo makakausap at magdi-discuss ang inyong mga guro. And then, online din ang pagpasa ng mga output, just like written and performance tasks. Ang mga modules ay maaring i-download ng mga mag-aaral para sa kanilang online class. Sama-sama nating itaguyod ang pag-aaral ng ating mga anak sa kabila ng pandemya. Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Kung may mga katanungan,
I-comment lamang ito sa ating Facebook Live. Hanggang sa muli, maraming salamat. Ingat! Thank you very much, Ma'am Rema, for a very clear explanation and discussion of different learning modalities in online classes for this school year. And now to proceed with the next part of our orientation, may I call in our next presenter. He is a grade 10 advisor and mathematics teacher. Let us welcome Mr. Arnel Jordan B. Domingo to explain our grading system for this school year. Magandang araw mga mag-aaral, mga magulang at sa lahat ng mga stakeholders ng San Joaquin-Kalawaan High School. Handa na ba tayong lahat sa pagsisimula ng school year 2021-2022? Samahan ninyo ako sa video ito at bibigyan ko kayo ng mga karagdagang kaalaman kung paano nga ba nakukompute ang quarterly grade sa lahat ng mga subjects. Ito ay maaari ninyong maging basehan upang sa pagtatapos ng bawat quarter, masisiguro ninyong kayo ay pasado. Ang grading system ngayong school year ay nakabase sa DepEd Order No. 31 Series 2020 na nilagdaan ng ating butihing DepEd Secretary Ginor Magtulis Biones noong October 2, 2020. Napapaloob sa DepEd Order No. 31 Series 2020 ang Interim Policy Guidelines for Assessment and Grading in light of the Basic Education Learning Continuity Plan o BELCP. Ang mga guidelines na ito ay nailatag upang matugunan ang mga pagsubok at pangangailangan sa edukasyon sa gitna ng kinakaharap nating pandemya. Bago ang pandemya, ang ginagamit na grading system ay napapaloob sa DepEd Order No. 8 Series 2015 na kung saan ay may tatlong components, ang written works, performance tasks, at quarter examination. Dati, ang quarterly examination ay may weight na 20%. Sa bagong pamantayan, hindi na magiging bahagi ng quarterly grade ang quarterly examination sa pagbibigay ng grado. Ang 20% weight ng quarterly examination ay mahati at madidistribute sa written works at performance tasks. 10% ay mapupunta sa written works at 10% naman ay mapupunta sa performance tasks. Nakasaad sa DepEd Order No. 31 Series 2020 na ang dalawang components, ang written works at performance tasks, ang gagamitin upang ma-assess ang content at performance standards na describe the knowledge, abilities, and skills na kailangan at expected na i-demonstrate ng mga mag-aaral. Hindi bababa sa 4 na written works at 4 na performance tasks ang may bibigay sa bawat quarter. Ipinapakita sa table na ito ang weight distribution of summative assessment components per learning area for grade 1 hanggang grade 10. Sa mga language subjects, ito ay ang Filipino at English, pati na rin ang mga asignaturang araling panlipunan at edukasyon sa pagpapakatao, 40% weight ay nakalaan sa written works at 60% weight naman ang nakalaan sa performance tasks. Samantala, sa science at mathematics, parehas na 50% weight ang nakalaan sa written works at performance tasks. At ang huli ay para sa mga subjects na MAPE, EPP at saka TLE, na kung saan 30% weight ay para sa written works at 70% weight naman ay nakalaan sa performance tasks. Gusto niyo bang malaman kung paano nakukompute ang grade? Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga steps kung paano nabibigyan ng quarterly grade ang bawat mag-aaral. Una kong ipapakita ay ang pagkuha ng quarterly grade sa mga asignaturang English, Filipino, Araling Panlipunan at Edukasyon sa Pagpapakatao na kung saan ang written works ay may 40% weight at ang performance task ay may 60% weight sa kabuuan ng quarterly grade. Sa example na ito ay may 4 na written works at 4 na performance tasks. Ano kaya ang magiging grado ni Learner A? Sa 4 na written works, ang highest possible scores ay 20, 25, 20 at saka 20. At ito ay may total na 85.
Si learner A ay nakakuha ng mga scores na 18, 22, 20 at saka 17. Unang step, i-add ang mga row scores ni learner A. 18 plus 22 plus 20 plus 17 equals 77. Pangalawang step, kunin ang percentage score ni learner A. May formula ang pagkuha ng percentage score at ito ay napapaloob sa DepEd Order number 8 Series 2015. Ang formula na ito ay percentage score or PS equals learner's total row score over highest possible score at ang product ay i-multiply sa 100%. Gamit ang formula sa pagkuha ng PS, makukuha natin ang 90.6. Kailangan natin itong i-round off sa nearest whole number. Kaya ang 90.6 ay magiging 91. Pangatlong step ay kunin ang weighted score ni learner A sa written works. May formula ang pagkuha ng weighted score at ito ay base rin sa DepEd Order number 8 Series of 2015. Ito ay ang weighted score equals percentage score times weight of component. Since 40% ay nakalaan sa written works sa languages, araling panlipunan at edukasyon sa pagpapakatao, ito ay multiply natin sa percentage score na 91. Thus, 91 times 40% equals 36.4. Ito ang mga 3 steps sa pagkuha ng weighted score sa written works. Gamit ang kaparehong steps, i-compute naman natin ang weighted score sa performance task ni learner A. Ang mga highest possible scores sa apat na performance tasks ay 15, 15, 25 at 20. At ito ay may total na 75. Si learner A ay nakakuha ng mga scores na 12, 13, 16 at 15. Unang step ay i-add ng mga row scores ni learner A. 12 plus 13 plus 16 plus 15 equals 56. Sa step 2, kunin ang percentage score gamit ang formula na nakasaad sa DepEd Order number 8 Series 2015. 56 over 75 times 100 equals 74.7. At ito ay kailangan nating i-round off to the nearest whole number, 75. Ang third step ay kunin ang WS na may formula percentage score times weight of component. Ang percentage score ay 75 at i-multiply natin to sa weight ng performance task sa languages, AP at saka ESP na 60%. Thus, 60% of 75 equals 45. Ngayon na nakuha na natin ang mga weighted scores ni learner A sa written works at performance tasks, handa na tayong kunin ang kanyang quarterly grade. Ang kailangan na lang natin gawin ay punan ang kanyang initial grade upang magiging basehan sa pagkuha ng quarterly grade. Step 1 ay add ang mga weighted scores ni learner A sa written works at performance tasks na kung saan 36.4 plus 45 equals 81.4. Hindi pa po ito ang kanyang final grade. Sa step 2, gagamitin natin ang transmutation table na nakapaloob sa DepEd Order number 8 Series 2015. Hahanapin lang natin kung saang range na bibilang sa 81.4. Si 81.4 ay nabibilang sa range na 80.80 to 82.39 at ito ay may equivalent transmuted grade na 88. Ang grade na 88 ang magiging final grade ni learner A. Ito ang mga steps sa pagkuha ng quarterly grade sa mga asignaturang Filipino, English, Araling Panlipunan at Edukasyon sa Pagpapakatao. Subukan naman natin sa pagkuha ng quarterly grade sa asignaturang Mathematics at Science na parehas na 50% weights ang nakalaan sa written works at performance tasks. Ang mga highest possible scores sa apat na written works ay 20, 25, 20 at saka 20 at ito ay may total na 85. Si learner A ay nakakuha ng 18, 22, 20 at 17 sa apat na written works na ito. Step 1, i-add ang mga row scores ni learner A. 18 plus 22 plus 20 plus 17 equals 77. Step 2, kunin ang percentage scores gamit ang formula na nakasaad sa DepEd Order number 8 Series 2015.
77 over 85 multiplied to 100, that is equal to 90.6. And i-round off ito sa nearest whole number, kaya naging 91. Step 3 ay kunin ang weighted score ng 91 gamit ang formula na weighted score equals percentage score multiplied to the weight of the component. Ang nakalaan na weight sa written work sa math at science ay 50%. Thus, 91 times 50% equals 45.5. Pumunta naman tayo sa pag-compute sa weighted score ng performance task ni learner A at ito ay may weight na 50% sa kanyang kabuuang grade. Halimbawa, ang mga highest possible scores sa apat na performance task ay 15, 15, 25 at 20 at ito ay may total na 75. Si learner A ay nakakuha ng mga scores na 12, 13, 16 at 15. Step 1, i-add ang mga row scores. 12 plus 13 plus 16 plus 15 equals 56. Step 2 ay kunin ang percentage score ng score na 56. 56 divided by 75 times 100 equals 74.7, which is further rounded to the nearest whole number, 75. Step 3 ay kunin ang weighted score. Ang nakalaan na weight sa performance task sa science and math ay 50%. Kung kaya, 50% ng 75 ay 37.5. Ngayon ay handa na tayong kunin ang initial grade at quarterly grade ni learner A. Sa step 1, i-add lamang ang mga weighted scores sa written works at performance tasks. 45.5 plus 37.5 equals 83. Again, hindi pa rin po ito ang final grade ni learner A sa mathematics o di kaya sa science. Ang kailangan natin gamitin para makuha ang quarterly grade ay ang transmutation table. Gamit ang transmutation table, hanapin natin ang range kung saan nabibilang si 83. Si 83 ay nabibilang sa range na 82.40 hanggang 83.99. At ito ay may equivalent transmuted grade na 89. Thus, ang quarterly grade ni learner A na maaaring grade niya sa mathematics o di kaya sa science ay 89. Ito ang mga steps sa pagkuha ng quarterly grade sa mathematics at science na kung saan 50% ay nakalaan sa written works at 50% naman ay nakalaan sa performance tasks. Paano naman kaya kung ang written works ay may weight na 30% at 70% naman ang nakalaan sa performance tasks? Ang susunod na halimbawa ay para sa mga signaturang MAPE, EPP at TLE. Sa apat na written works, si learner A ay nakakuha ng scores na 18, 22, 20 at 17. Katulad sa mga naunang halimbawa, ang step 1 ay i-add ang mga row scores. 18 plus 22 plus 20 plus 17 equals 77. Step 2, gamit ang formula sa pagkuha ng percentage score, makukuha natin ang 90.6. At ito ay kailangan nating i-round off sa nearest whole number kaya naging 91. Third step ay kunin ang weighted score. Ang written work sa signaturang MAPE, EPP at TLE for grade 1 hanggang grade 10 ay may weight na 30%. Thus, kunin natin ang 30% na 91, ito ay 27.3. Sa apat na performance task naman na may total highest possible score na 75, si learner A ay nakakuha ng scores na 12, 13, 16 at 15. Step 1, katulad ng mga naunang halimbawa, ay i-add ang mga scores ni learner A na kung saan ito ay may sum na 56. Second step ay kunin ang percentage score gamit ang formula. Percentage score is equal to learner's total row score over highest possible score at ang product ay multiply sa 100%. 56 over 75 times 100 equals 74.7 at ito ay i-round off into 75. Step 3, kunin ang weighted score. Ang performance task sa MAPE, EPP at TLE ay may 70% weight. Thus, 70% of 75 equals 52.5. Handa na tayo kunin ang initial grade at quarterly grade. I-add lamang ang mga weighted scores sa written works at performance tasks. 27.3 plus 52.5, that is equal to 79.8.
At gamit ang transmutation table, ang 79.8 ay nabibilang sa range na 79.20 to 80.79. Ang equivalent transmuted grade ay 87. Ang grade 87 ang magiging quarterly grade ni Learner A. Ito ang mga steps sa pagkuha ng quarterly grade sa mga signaturang MAPE, EPP o TLE na kung saan 30% ay nakalaan sa written works at 70% naman ang weight na nakalaan sa performance tasks. Ito ang magiging grading system ngayong taong pampaaralan 2021-2022. May natutunan ba? Mapaghahandaan na ba natin at malalagpasan ng mga hamon na ating kakaharapin? Kaya yan! Inaasahan namin na lahat ay makapagpapasa ng mga requirements sa written works at performance tasks sa bawat quarter upang lahat din ay pumasa. Tulong-tulong nating harapin at solusyonan ang mga hamon upang marating natin ang tagumpay. Tandaan nating lahat, sa San Joaquin-Kalawaan High School, pangarap mo'y matutupad. Thank you very much, Sir Domingo, for a very detailed and clear explanation of our grading system. And now, at this point, to further discuss the class program for this school year, may I call in Mrs. Rachel C. Figuracion, Head Teacher 3 of TLE Department. Good morning, everyone. Good morning. So we are here together with my partner, Mr. Anthony Kinalayo, to present to you the grading system of our school. Allow me to share my screen. Good morning to our dear principal, Mr. Lazaro P. Torres. Good morning also to our dear teachers and also to our parents and our learners for today. So to begin with, we will be sharing to you the Division Memorandum number 290 with a series of 2021 entitled STO Pasig City Guidelines on Contextualized Academic Ease for school year 2021-2022. It says here, in reference to DepEd Memorandum OUCI 2020-307 entitled Suggested Measures to Foster Academic Ease During the COVID-19 Pandemic. At ito po ay nilagdaan in Curriculum and Instruction by Diosdado M. San Antonio, and the provision of the DepEd Order Number 12, Series of 2020, which is the Basic Education Learning Continuity Plan, or BEL-CP. Anchored to this is the SDO Pasig City releases the guidelines on contextualized academic ease for school year 2021-2022. To ensure the flexibility in teaching and learning to respond to prioritize the welfare of our teachers, learners, and home learning partners to promote effective learning engagement. So sinasabi po dito na ilabas ang ating DepEd Memorandum upang pangalagaan ang kapakanan ng ating mga guro, ang ating mga mag-aaral, at lalong-lalo na po ang ating mga magulang, which is the home learning partners, para itaguyod po ang kanilang pag-aaral at may pagpatuloy ito sa taong 2020 at 2021 hanggang 2022. At ito naman po ang ating class programming. Nahati po ang ating class program sa dalawa. Ito po ang number 1 or letter A, the synchronous and the asynchronous sessions for online class or virtual classes and text-based. And the asynchronous session for text-based and digitized modular classes. Ito po ay naipaliwanag na, naibigyan na rin po sa atin ating guidance counselor at meron po tayong mga pamamaraan kung paano makukuha ang mga digitized modular
sa ating paaralan. And number two, schools should strictly adhere to screen time policy for synchronous classes. Kaya po meron tayong pagbabago ng ating class program dahil po alinsunod dito sa DMCI 2020-00162 na sinasuggest na magkaroon po tayo ng strategies in implementing distance learning delivery modality for school year 2020-2021. Ang outline po nito ay ang pangalagaan ng mga kabataan sa screen time o yung tagal ng ating mga mag-aaral na nakatingin sa ating screens with their laptops or kanilang mga gadgets. And next po, ma'am. Dito po sa ating table, mapapansin niyo po at makikita natin sa ating kinder, ang screen time po nila ay 1 hour per day. At sa ating grade 1 to 5 naman ay meron silang 1.5 hours a day. At sa ating grade 6 to 8, meron silang 2 hours per day. At sa atin po sa grade 10 o grades 9 to 12, meron silang 4 na oras sa loob na isang araw na meron 2 oras sa umaga at 2 oras sa hapon. Next, ma'am. So, ito pong DepEd Order number 29, series of 2021, it says here na meron po tayong Monday to Saturday classes. However, Saturday classes shall be intended only for independent learning for learners. Ito po ay nagkakaroon ng asynchronous classes ang ating mga kabataan o ating mga mag-aaral para ipagpatuloy ang mga hindi natapos nilang mga activities o worksheets na dapat ay maipasa nila sa takdang panahon. And kindergarten, SPED learners shall not have Saturday classes. So tayo lamang po sa junior high school ang magkakaroon ng Saturday classes. Next, ma'am. Dito po sa ating monitoring and evaluation of the teaching and learning process shall be done through the following. Letter A, which is the weekly home learning plan, shall be distributed to home learning partners ahead of teaching week. So ito na po yung ating mga asignatura na pinagsama-sama natin lahat ng ating mga subjects at ito ay bibigay sa ating mga magulang upang mapag-aralan ng kanilang mga anak at isasubmit sa takdang oras. Letter B, ito naman po ang individual learning monitoring plan na kung saan ay binibigyan ng pagkakataon ang ating mga mag-aaral na magkaroon sila ng intervention na kung saan meron silang hindi naipasa o hindi nagawang mga activities. Dito po nakasulat ang mga kanilang gawain sa loob din po ng isang quarter. Letter C, regular consultation of constant communication with parents shall be done through phone calls, FB Messenger, SMS, letters, or home visitation observing health protocols. So tayo din po bilang mga guro at mga magulang, meron din po tayong constant consultation at ito po ay ginagawa sa pamamagitan po ng pagtawag sa mga telepono o kaya naman po sa FB Messenger at through text-based. Ginagawa din po natin ang home visitation observing health protocols. Ginagawa lang po kapag hindi na po nagkakaroon ng komunikasyon ang ating mag-aaral at ang ating mga guro. Letter D, while learners are attending their asynchronous activities, parents, learners with queries may consult their teachers.
So ito naman po ay binibigyan din po ng pagkakataon ang ating mga mag-aaral upang makipag-communicate sa kanilang mga guro, pero magkakaroon din po tayo ng mga specific time. Kumbaga, kailangan po nating bigyan ng privacy ang ating mga teachers dahil katulad din po ninyo, sila din po ay may sariling pamilya. And this part na po ay bibigay na po natin sa ating head teacher, ating kasama, si Ma'am Rachel Figuracion ng TLE Department. Thank you, Ma'am. Okay, so this is our schedule for the SAT for the first quarter. So, mag-start po ang ating first quarter from week 1 up to week 9. So, start po tayo ng September 13 to 18 po. Okay, so from September 13 to September 25, yung mga bata po ay gagamit sila ng from grades 4 to 12, ay gagamit po sila ng self-learning module and video lessons. So dalawa po ang pinagkukuhanan po natin or sources of our self-learning modules, which is usually digitized po. This is from the Department of Education Central Office, SLMs, and meron din po tayo na supplemental, especially po sa TLE kasi wala po kaming available na mga DepEd Central Office SLMs. Gagamit po tayo ng tinatawag nating SDO Pasig or from the Division of Pasig self-learning modules which are developed by the teachers of the Division of Pasig. So from September 13 to September 25 po, that will be written works number 1, okay? And isasubmit po siya ng September 23 to 24. While the performance task naman po will be submitted on September 25. So if ever po na ang bata ay hindi makapagpasa niyan, sila po ay mabibigyan ng kung ang bata po ay advanced natin, reinforcement activities na maximum po ng 8 activities in a week or 1 activity per subject. While yung para naman po sa mga bata natin na medyo nanganganib, okay, o hindi po nakapasa, okay, or medyo kulang po o mababa ang kanila nakuha sa WW at PT po nila, sila po ay bibigyan din ng 8 activities in a week or 1 activity per subject. Okay? So, ganito po ang magiging proseso natin from week 1 up to week 8. Then for may mga scheduled po tayo for WW2, isasubmit po yan or written works number 2 na October 7 to 8. Okay? So kino-communicate po siya ni teacher from September 27 up to October 4. Okay? While yung performance task naman po natin ay due po siya na October 9. Okay? Our written works number 3 will be due na October 21 to 22. Okay, so from October 11 to 18 naman po kino-communicate siya ni teacher at ipapasa po na October 21 or 22 while the performance task will be submitted on October 23. For our written works number 4, it will be submitted on November 8 to 9 while the performance task will be submitted on November 6. So didiscuss naman po ito na October 25 up to November 2. Ma'am, question po, wala po tayong pasok ng November 1. So ito po ay talagang declared as holiday po. Then, from November 8 to 30 naman po, we have an extra week to finish the unfinished or submitted performance task ng mga bata. Dahil kasi ito po yung karaniwan nagiging reklamo ng mga magulang na sobrang dami po na ibinibigay natin. Pero sila po ay merong 4 na written work task at 4 na performance task per subject area sa loob ng isang quarter. Binibigyan po natin na mas makarapatang oras para po ang mga bata ay makapag-submit sa takdang panahon sa isang quarter. So, ito rin po ang magiging natin for the second quarter po. Okay. So, ang second quarter naman po natin ay from November 15 up to January 29. Okay? So, ang written work number 1 po ay isasubmit ng
November 25 to 26, while yung performance task po ay isasubmit na November 27. Pero ito po ay i-discuss ni teacher from November 15 up to November 27. For our third and fourth week po, November 29 up to December 11, meron po silang written works. Number 2, that will be submitted on December 9 to 10 at meron din po tayong performance task to be submitted on December 12. Then, December 13 to 18 po, up to January 8, kahit po magpo-fall tayo dyan sa Christmas break, ay tuloy pa rin po ang pag-aaral ng mga bata because they do have the self-learning modules that will be discussed by the teacher. And we are going to submit the written works on January 6 to 7 while the performance task will be submitted on January 8. Okay? Then, for our 7th and 8th week naman po, which is January 10 to 22nd, ang ating written works ay isasubmit ng January 20 to 21 at performance task ng January 22. May extra week pa rin po tayo sa mga hindi makakatapos po ng performance task. It will be done on January 23 to 29. Tanong po, teacher, bakit po halimbawa pag mag-fall po sa Christmas break, bibigyan pa rin po ba ng activity ang bata? Tuloy pa rin po tayo sa pagbibigay na activity pero mas nakaayos po o nakaschedule po ang kanilang panahon para hindi naman po lahat ng oras ay mailalaan sa pag-aaral. Okay, so note po natin, these are the holidays for the second quarter. November 30 is holiday, December 8 is holiday. And we are going to wait for the DepEd calendar for the Christmas break. So definitely po, tentative po yan, nagpo-fall po yan from December 18, yung ating pong 5th and 6th weeks. So balik na po tayo ng pagdating ng January 3 sa ating regular classes. Next, so quarter 2, reminder po ulit, this will be from November 15 to January 29. How about the third quarter? So for our third quarter, ganun pa rin po, it will start on February 7 and will end on April 8. Okay? So noted po natin na February 25 is special non-working holiday. Okay? Then po, may mga allotted days din po tayo to submit our WW and performance task. For our written works 1, it will be submitted on February 17 up to 18, while the performance task will be submitted on February 19. Then we have for WW2, March 3 to 4, while performance task number 2 will be on March 5. WW3 will be on March 17 to 18, while performance task will be on March 19. WW4 will be on March 31 to April 1, and performance task will be on April 2. May allotted pa rin po tayong araw para po sa mga bata na hindi makakatapos ng kanilang performance task. So napansin nyo po na yung ating WW, napansin nyo na 17 to 18. May araw po na nakalaan para sa academic at may araw naman po na nakalaan sa non-academic para hindi po sila sabay-sabay na nag-exam. While yung performance task po natin ay meron po tayong allotted na days to be submitted para po ayan ay nako-communicate earlier sa mga bata at para magawa po nila sa mas mahabang panahon because we do have an allotted time for our asynchronous classes. Pag hindi po sila nakapag-submit, definitely po, bibigyan po uli natin sila ng reinforcement activity na 8, okay, or 1 subject per week po. Then for those who advance naman, we are going to give them an enrichment activity which will also be 1 activity per subject. So for our fourth quarter, ito naman po, mapapansin niyo po dahil grade 10 tayo, mas mabilis po matatapos ang ating quarter. Okay, so noted po natin that on April 14 to 15, we are going to have a Holy Week. Okay, then on May 2 to 6 will be the election activities. Then on May 9, we are going to have election day. Then June 12 is holiday. Okay? So yung pong mga yan, minsan makakaroon po tayo ng mga special work breaks or holiday dahil po nagfo-fall po tayo sa election day or sometimes yung mga teacher may mga election activities.
So WW will be submitted on April 28 to 29. Well, the performance task will be submitted on April 30. Written works number 2 will be done on May 19 to 20, while the performance task will be on May 21. While the written works number 3 will be June 2 and 3, while yung ating performance task will be June 4. Written works number 4 will be on June 9 to 10, while performance task number 4 will be on June 11. Pero minsan, mas mabilis po ang proseso sa grade 10. Bakit po? Dahil kasi sila po ay magmo-moving up. Minsan nakakat po tayo ng 2 linggo or kino-compress po natin yan. So definitely ito pong June 20 to 24 ay ilalaan po doon sa mga bata talaga na mayroong deficiencies sa mga subject para po sila ay mabigyan ng pagkakataon na makapasa at maipasa ang kanilang mga deficiencies para po sila ay mag-moving up. Pero kung ang mga bata po ay talagang hindi makakapag-submit at talaga pong sila ay na i-declared po na hindi maaaring graduate o mag-moving up, sila naman po ay pagbibigyan ng pagkakataon for a summer remedial classes. Pero wag na po sanang umabot tayo sa sitwasyon na ganito, mga bata at mga magulang. So dapat po talaga tayo ay magkaroon ng allotted time for our school works. So our quarter 4 will be on April 11 to June 24. So activities naman. Activities are usually 5-item exercises in the module to be submitted per week. After each synchronous class, the teacher may have the option to ask learners to accomplish complete activities. However, they should be limited to 5-item activity or exercise per learning area. Kasi tatandaan natin, 8 po yung subject areas ng mga bata. So sometimes hindi lang po from the activity from the module. Teachers can also make their own activities. Kung palagay po nila na insufficient po yun, pwede po tayo magbigay ng supplemental. Then for the written works, summative assessment which is graded is composed of written test work and performance tasks. There are 4 written test works and 4 performance tasks in every quarter. So, yan po ay nasa key stage natin, grade 7 to 10. Usually, 15 item po ang test questions ng isang written test or written work. Okay? So, how about the screen time? Excuse me. Grades 9 to 12, okay, should have only 4 hours per day or 2 hours in the morning and 2 hours in the afternoon. For a while po Okay, so mapapansin niyo po, iba po yung ating screen time para sa mga estudyante natin from kinder up to grade 12. Kasi depende po ito sa recommendation ng excuse me. Sa recommendation of American Society. Okay? So as we notice, so for our grade 9 to 12, we have a 4 hours per day or 2 hours in the morning and 2 hours in the afternoon screen time. Yan lang po ang inaalaw nila. Since ang anak po ninyo ay nagpo-fall sa grade 10, they are going to have 2 hours of online class sa umaga at 2 hours po sa hapon. Okay, so we also need to have a break for the kids kasi yung too much exposure po sa radiation ay medyo mahirap po sa kanilang mata. Okay? So this will be our schedule for that we are going to implement starting Monday. Ito po yung sample na isang section wherein our classes will start from 8 a.m. to 9:30. Okay? But every morning, every Monday morning, we are going to have the flag raising which will starts from 7 o'clock. Okay? So, mapapansin
hours. Aside from, meron din po tayong asynchronous or offline classes. Okay? So, sobrang, ma'am, 3 hours po, sobrang haba. Pero yung 3 hours po na yan, we are only going to allot 1 to 2 hours po ng screen time on morning and 1 to 2 hours screen time on afternoon. So afternoon classes will start from 1 o'clock up to 4 o'clock. But every Monday, we are going to have a homeroom class from 11 to 12. Then the rest of the days naman, just in case, will be given and allotted for asynchronous time. Okay? Then for 12 to 1 naman, this will be the lunch break of the students. Next. So, as you notice, every Wednesday and every Saturday, we are going to have an asynchronous time. Meaning to say, this is contactless day po para sa mga bata during asynchronous. Wala po silang online classes, offline po tayo. Pero, they can communicate through their teachers using the FB Messenger. So, every Wednesday, we are going to have a midweek break. So, napansin nyo po, wala pong tayong klase dito. Pero may i-assign po kami na each subject area to have 1.5 hour asynchronous para just in case yung mga bata po na gumagawa ng kanilang activity ay may tanong sa kanilang guro, maaari po sila makipag-communicate on the certain time allotted for them. Next. So classes are held from Monday to Saturdays based on the DepEd Order 29 series of 2021. School calendar and activities for school year 2021 to 2022. However, Saturday classes shall be independent learning for learners. So napansin nyo po, bakit may klase na Sabado? Pero po, ito ay contactless day. Hindi po, ang mga bata po ay hindi po magkakaroon ng formal classes. Sila po ay magagawa ng kanilang modules or performance tasks on those said days. Then also, yung Wednesday po natin, sometimes we are going to allot it for classes na bawa may mga extracurricular activities. Especially po sa grade 10, sometimes we do have special curricular activities such as yung career pathways, career program, may mga ganyan po tayo. Or minsan may mga webinars po na inaatinan ng ating mga grade 10 students. Okay, this asynchronous and should be for the completion of the assigned activities, worksheets by the learners who shall work independently without necessarily contacting their teachers. Kaya sabi nga natin, contactless days. Hindi po sila mag-a-attendance on those days. Kindergarten and SPED learners shall not have Saturday classes. Okay, so as you notice, dito po sa ating schedule, we have assigned on asynchronous days such as from 8 o'clock to 9:30, they are going to have their science subject. Then from 9:30 to 11, they are going to have their Filipino subject during Wednesdays. So pwede po nilang i-text or i-FB Messenger yung kanilang mga guro if they have a questions on those days. And also on Saturday, we have English for the morning session from 8 to 9:30, then on 4 p.m. example po ay math. Pero magkakaiba po yan, depende po sa section ng bata. Dahil magkakaiba po ang class program nila sa bawat section. Okay? So, meron po kami inassign na mga subjects on those certain times para si teacher po ay doon lamang makikipag-communicate doon sa bata. At yung mga bata, they should also be disciplined na dito lang sila pwedeng mag-text sa kanilang mga guro sa mga oras na yan during their contactless time. Kung may tanong lang po o meron silang clarifications regarding sa performance task or activities given by their respective teachers. Okay, so let me leave you a quote na, "It is not the strongest or the most intelligent who will survive, but those who can best manage change." This is by Charles Darwin. And with that, thank you so much and good morning, San Joaquinians. Sabi nga natin, basta San Joaquinians, magaling yan. Okay, so take it over, Ma'am Daya. Daya.
Thank you, Ma'am Rachel Figuracion and Sir Anthony Kinalayo for a very detailed and clear explanation and discussion of our class program for this school year. So now let us proceed with the open forum. We will try to accommodate all your concerns and questions po that you will raise both in FB Live and here in MS Teams. So please type them in po sa comment section and in our chat box. While waiting po sa mga questions, Sir Jojo, if we have announcements po. Yes, we have announcements. Thank you, Ma'am Sunga, for your lahat kayo ay grade 9 last year. Yung mga grade 10 students natin ngayon ay grade 9 last year. So, may schedule na po tayo ng bigayan ng MVP packs para sa mga grade 9 dati. So, ang pinag-usapan natin dito yung mga grade 9 dati na nag-aaral sa eskwelahan, you are entitled to receive a malusog na batang Pasigueño packs, and you will have your distribution on October 12. So October 12 po ang distribution ng ating MVP packs para sa grade 9 dati. So please, bigyan naman po kayo ng schedule ng inyong mga advisors. Mga dating advisors, makikita po kayo ng mga dating advisors para po maibigay sa inyo ang MVP packs nyo. Again, that will be October 12, Tuesday. Yun lang po actually ang aking announcement muna. Meron naman mga tanong, Ma'am Jedilia? Thank you, sir. Ma'am Rema, we have questions na po ba? Yes po, ma'am. Meron po tayong isa dito from from Maria Carina Cruz. So, nag-enroll daw siya, sir. Paano po kaya hindi pa po ako nate-text? Nagpasa po ako ng requirements sa school. So, Anong grade, ma'am? Grade 10 po ito, sir. I'll answer na lang po. Apo. Ano pangalan, ma'am? Maria Carina Cruz, sir. Transfer, ma'am? Hindi po indicated, sir, eh. So, siguro, sir, hintay na lang po siya, no? Ipopost naman po natin yung updated master list doon sa ating FB page sa grade 10. So, sa iyo, Maria Carina Cruz, pahintay na lang doon sa ipopost na updated list. Or if she can drop by the school, punta sa records office. Yes, okay po. Baka kasi may mga question mark yan eh. I don't know. Good afternoon po. May I say something? Yes, sir. Yes, sir, Okay, Amado. Opo, thank you po. May mga bata pong ganyan sa FB Messenger. Nagme-message lang sila ng, Hi Sir Paad, Ma'am Paad po sa GC. Parang hindi po sila nakinig noong orientation o baka hindi nagbabasa ng messages from the class advisor na dapat magpakilala sila. Yes, Magpakita ng courtesy. Kasi hindi naman manghuhula ang teacher na kapag nag-message sila, madali naming makikita kung anong section sila at kung saan dapat kung saan sila dapat ilagay. Sa dami po ng message at yung oras ng pagme-message nila ay oras ng klase, hanggang sa nakakalimutan na po namin. Yes, correct. Tama po. O kaya naman po, nagme-message kami ng please be courteous, maging magalang. Ganyan po. Kasi hindi naman sila nagre-reply po yung iba, matagal din po. Thank you po. Sige, salamat, sir. Yes, for those students who have not attended or have not confirmed their enrollment sa kanilang advisor, you will have until the end of the month to confirm. Pag hindi po kayo nag-confirm sa teacher nyo, sa advisor nyo na kayo ay kasali sa klase niya, ay kayo po ay tatanggalin na namin sa listahan. Again, that will be until the end of the month. Next week na po yun. Binigyan na po namin kayo ng 2 linggo, mahigit, para mag-confirm. Ngayon, kung mga wala pong section, ibig sabihin, hindi pa po kayo nagko-comply doon sa requirements. So it is important that you submit the requirements needed para mailagay kayo sa mabigyan kayo ng section. Yung mga, hindi po ibig sabihin, lalo na yung mga retain, hindi po laging
ang section nyo noon ay isang section nyo kasi depende po sa dami ng bawat section po yan. May pagkakataon po na maiiba ang section nyo dahil nga po sa ini-equalize namin ang mga number of students. Again, sa mga parents po, sa mga estudyante po na hindi pa nakakapag-confirm sa yung teacher, and gawin, pag nag-confirm naman kayo, maging magalang po kayo at sa tamang oras din. So kung sakali pong sakali pong hindi kayo nasasagot, ibigay nyo ng pagkakataon ng teacher na mabasa yung mga messages kasi maaaring may nagkaklase o may nagkaklase sa kanila kaya hindi kayo masagot. Pwede naman din silang ulitin pero sa magandang paraan po. Okay? Sir Joe, permission to speak po. Yes, ma'am. Oo. Reminder po yung ating pong subject ay 3 hours per week lamang po at once a week lamang po imi-meet ng mga guro yung mga estudyante. So dapat on those said schedule ay mag-a-attend po ang mga anak po ninyo, ang mga estudyante po natin sa their prescribed time. Question po from the Facebook Live, Sir Jojo. Erase ko na lang, though nasagot na po kanina ito. Yes, ma'am. I-ano ko na lang. Kay Ma'am Rhea Soya, so kung transferee po kayo, ganun pa din po ang gagawin ninyo. Kung wala po siya sa posted po ng San Joaquin-Kalawaan High School, siguraduhin po na kompleto po ang ipinasa ninyo. In the event na kompleto po at wala pa rin, pwede po kayong bumisita sa ating records office para po ma-double check po natin kung saan po napabibilang yung anak po ninyo. And then, sir, kay ano po ito, kay Ma'am Ronnie or Sir Ronnie Sinosa Oliva, nasabi po sa grade 7 orientation na konti lang po ang maibibigay na tablet para sa mga students. Pwede po bang yung tablet ng anak ko ibalik na po namin para po magamit ng isa sa grade 7? Hindi naman po niya ginagamit ang tablet at meron na po siyang ibang gadget na pwedeng gamitin. Mr. Ronnie Oliva, maraming salamat sa kabutihan ng inyong hangarin. Bukas kamay namin tatanggapin ang inyong offer. So kung meron po kayong mga extra, yung mga may tablet po dyan na hindi naman na binigay ng ating LGU, na mga hindi naman ginagamit nyo dahil may sarili kayong gadget, ay maaari nyo po ibalik sa amin, dali ko lang po sa records para mabigyan namin kayo ng property return slip para po ma-document na kayo po ay nagsoli. Maraming salamat po sa inyong hangarin na yan. Pagpalain po kayo ng Diyos. Another sir from the Facebook Live. Question po. Sabi niyo po sa DepEd, announce po na 4 hours a day ang grade 10 students. But on the sample schedule, para pong 3 hours sa umaga, 8 to 11, and then 1 to 4 sa hapon. Another 3 hours again, so it will be 6 hours po. Magbabago po ba yon or sample po iyan? Tama po ba? From Ma'am Matet Evangelista Flores. Ma'am Rachel, pakisagot. Permission to speak po, Ma'am Mate. Yes, please. As you notice po, yung diniscuss ko po ay 4 hours on screen po sila. Meaning to say online po yon. Okay? So, kaya po, 2 po sa umaga na on screen at 2 po sa hapon. Nakita niyo po yung schedule po natin sa morning ay 3 oras. So, yung 1 oras po doon ay allotted for off screen na po. 2 oras lang po sila ikaklase ng guro online. Okay? Then yung another hour will be asynchronous, karugtungan na po. Sa hapon, ganun din po. Kasi yung sinasabi ko po na 4 hours ay screen time po, allotted and prescribed by the American Pediatric Society na dapat yun lamang po ang oras na na-expose ang mga anak po natin sa kanilang gadget due to radiation effects. So,
na-discuss po namin na 4 hours online or screen time a day, which is 2 hours sa umaga, 2 hours sa hapon, pero ang klase po nila ay 3 oras po per subject per week. Okay, so dahil 2 subject sila sa umaga at sa hapon, sila po ay merong 6 hours class time. Maliwanag po, Ma'am Matet? Na-address ko po ba ang question po nyo? So, yun po. Naman, ma'am. Apo, I guess po. So, yung 4 hours po na sinasabi doon ay screen time po. Yun po yung recommended screen time for ages po na kinabibilangan po ng anak ninyo. So, not necessary po yung nakita nyo pong 3 hours ay 3 hours po silang magbababad po doon sa computer po. Yun po ay yung allotted time lang po dahil since once a week na lang po imimit yung mga anak po natin. Okay, thank you po. Next, parang more on suggestion po ito from Shane Botastas. Pwede po bang Google Meet na lang gamitin po ng mga teachers? Kasi po pag MS Teams po, hindi po lahat nakakapag-recite. Okay. Good morning po. Regarding po sa platform na gagamitin ng guro, wala po tayong restrictions kung ano po ang gusto nilang gamitin. Kasi we are using po the Microsoft Teams kasi may binigay po na libre si DepEd. Kaya po yun yung ginagamit po natin. Then also, pwede rin po mag-Zoom si teacher, pwede rin po mag-Google Meet, pwede po mag-Google Classroom. Depende po sa platform na prescribe o gusto po ni guro. Kasi hindi po din natin pwedeng ikahon siguro sa prescribed or preferred po niya na platform kasi iba-iba po na ang guro kung saan po sila gamay. But we also use the Teams po kasi po ito po yung ibinibigay at pinapagamit din po ng DepEd po sa amin. Kaya po we are using or utilizing the DepEd po. May binigay naman po sa kanila yung mga last year na students po natin. They also have their Microsoft 365 accounts na pina-activate po namin during the distribution po ng tablet po nila. At nandoon po sa kanilang gadget, nakahook na po doon sa kanila yung kanilang Microsoft para kung sakaling gagamit po tayo ng Microsoft Teams, ay makakapasok na po sila kaagad. Okay, so thank you so much po. Hope na nasagot po ang inyong inquiries. Thank you, Ma'am Rachel. And in addition to that, Ma'am, gaya nga po doon sa discussion ng learning modalities, si teacher po at mga bata ang pipili kung anong mas prefer nilang platform na gagamitin. Yun lang po. Salamat. So, meron pa po dito from Ria De La Rosa. Question po, saan po pwedeng hingin o kunin yung DepEd email kung sakali pong hindi nakuha last year? Permission to speak po regarding po doon sa kanilang DepEd email. Nagbigay po si Ma'am Jopen Lacerna, ang ating ICT Coor, ng assigned na DepEd email po sa mga bata. At minsan may mga guro po na nilagay po doon sa sticker na ibinigay sa gadget na nandoon po lahat ng mga information, pati po yung kanilang DepEd account. So, pwede po yan, kunin po natin, i-request po natin na ma-retrieve po from our ICT coordinator or doon po sa dati nilang advisor. Okay, so hingin nyo na lang po yung, siguro ipapatransfer na lang po namin yung files para mas yes sir Jojo. Rachel, accordingly, sabi ni Joven sa ICT, binigyan daw niya lahat nagbigay daw, may mga bata raw na hindi nabigyan ng mga advisors nila last year. Hindi binigay ng advisors last year. So if it is possible for them to contact their old advisor, yes, baka may listahan pa yung advisor nila ng DepEd email nila para sa 0365 account. Tama ba? So siguro na lang po, we are going to request na lang from the old advisors
na to give us the copy of their email account kasi ginawa na po yan ng ICT team. Patingin. Okay. And also contact their previous advisor, maybe they have Nag-ALS ka na lang. Ha? Nasagot ko po ba ang tanong? So, yung may tatlo po ang option, ma'am. Pwede nyo pong kontakin yung previous advisor kasi if turn over po ng ICT coordinator namin ang kanilang DepEd email. Minsan may mga advisor pong masipag na doon sa kanilang sticker na inattach po dyan sa gadget po ninyo, inilagay din po yung DepEd email. Okay? Or isang option din po, kasi it was also given by the the ICT. Much better po na makontak natin yung old advisor. Manghihingi na rin po kami siguro ng kopya from the old advisors po. Thank you po, Ma'am Rachel and Sir Zo. Another question po from JB Raquel. Paano po ba yung integrative performance task? Minsan po kasi hindi sabay-sabay na ibibigay at iba-iba din po ang deadline at instructions. Okay, permission to speak po regarding sa integrative assessment po. So ngayon po yung ating integrative assessment, dalawang klase po. We have the galing po sa central office, best po yan. Then meron din po tayong tinatawag natin na SDO Pasig na ginawa po. Okay, kung sa SDO Pasig po ang gagamitin dahil may mga subject po na naka-SDO Pasig po tayo, green po ang integrative assessment sa tatlo. Okay, so meron po tayo ang means of mode of communication ay Tagalog po o Filipino at meron din po tayo na mode of communication ay English. Okay, so may group A po tayo, may group B po tayo at yung group C naman po ay para sa TLE. So, usually po, magbibigay po ng, on a certain day, napansin nyo po doon sa, natin, di ba, yung pinakita ko pong PT day, meron, halimbawa, itong araw na to, ang magbibigay po ay yung group A ng kanilang IA. Tapos, ibibigay po nila in advance yun. Tapos, may certain date din po na isasubmit ng bata yun. Okay? So, kaya po naka-integrative, binawasan na po yung trabaho, magkakaugnay po yung ipapagawa sa bata. Minsan ang may kasunduan po na halos pare-pareho, isasubmit na lamang sa bawat subject teacher yung kanila pong IAs. Okay? Pag yung sa DepEd Central po, wala pa po kasi kaming gaano nakikita. May mga certain naman po given by the DepEd Central na po na integrative assessment na minsan nagkakaugnay na po yung 8 subject area. So depende po kung ano po yung maibibigay po doon sa inyong anak, ipapaliwanag naman po ng guro iyon. Rema. Thank you, Ma'am Rachel. So, yun, IA siya. So, 3 groups siya, ABC, ASP, Phil, AP yung mga magkakasama. So, tignan nyo na lang yung instruction. And usually, binibigay yun ng advisor or pinapaliwanag yun ng advisor. Ini-enhance lang or pinapaliwanag lang ni subject teachers. Okay, from Ma'am Princess Emerald po. Good morning po. Ask ko lang po about po doon sa kukunin ng grade 9 last year. Pwede po bang ipasabay ko na lang ang pagkuha sa kakilala ko kasi po I am not vaccinated. Pakiulit po ang tanong? Ano po siya, sir? Yung kukunin po niyang, hindi po, food packs, okay lang daw po ba na ipasabay niya iyon sa kanyang kakilala kasi hindi pa siya fully vaccinated po? Basta bigyan niya lang po ng authorization. Walang problema. Kasi tama ka dyan, we are going to require sana, if possible, na dalhin din yung vaccination card ng mga pupunta rito para kumuha ng MVP packs. Kasi na tayo kasama sa guidelines na ng IATF. So yes, you can actually get your
PAX, pero you have to ask for an authorization doon sa sa kukuhanan mo, sa ikukuha mo ng PAX. Okay. Another suggestion po from Rian Pangan. Kaso parang napaliwanag na din kanina, siguro needed lang po niya ng clearer picture nung ano niya. Mari po bang mangyaring Gmeet and Google Classroom na lang ang gamitin po kapalit ng paggamit namin sa MS Teams? Kasi po if gagamit kami ng Teams, okay lang naman po, kaso need daw gamitin na account is yung DepEd. Halos lahat po sa amin is hindi na po ma'am ang DepEd account. Hindi po namin siya ma-locate sa tab left. So, permission to speak po and to answer. As we have mentioned po, depende po sa platform. Pero meron din po tayong yun nga po, gagawa kami, magre-resort po kami ng ways para po makuha po yung mga email, DepEd email ng mga bata na from their previous advisors if they do have a copy. Tapos ise-send po namin doon sa mga advisors po ngayon. Kasi ang nangyari lang naman po ay na-transfer lang doon sa katapatang section po, di ba? Pero just in case na hindi po talaga ninyo matandaan at hindi nyo po ma-access ang inyong DepEd email, si Microsoft Teams po ay tumatanggap din po ng mga guests. Okay, so pag hindi, yung mapapansin nyo po na ang mga teacher po na hindi nakagamit ng kanilang email address dito po sa Teams, mapapansin po natin, ang nag-a-appear po ay pangalan at nakalagay po ay guest. Alam ko may option din po na pwede rin pong gumamit ng basta Gmail or any kasi mas compatible po si Teams sa Gmail eh. Hindi ko lang po sure kung ano siya sa Yahoo. And we also have do sa Microsoft meron din po kasi silang alternate na katapatan po nung Gmail. Hindi po ako ganong particular kung ano po 'yon. So meron din po na pwede po tayong mag-sign in po doon. Pero ang magsa-sign in po usually kung ang bata ay minor ay magulang po. And madagdag ko lang po ma'am, based po sa experience, pwede naman po silang mag-sign in kahit po yung Gmail or Outlook po yung gamit po nila. Pero guest lang po sila. So okay lang naman po yung ganun. Parang nung nagpa-observe po ako, nagamit po ng mga batang walang nakalimutan yung DepEd account po, naka-access or nakapasok pa rin naman po sila. Basta click lang po yung link. Permission to to let Ma'am Lacerna kasi meron po siyang message kasi siya po yung ICT core natin. Ma'am Lacerna, pwede pong masagot niyo rin po yung queries ng magulang. Magandang umaga po sa ating lahat. So regarding po sa accounts po ng ating mga estudyante, yun nga po, kasi ang totoo po niyan, hindi po talaga lahat ng mga estudyante po natin ay nagawan o nabigyan ng DepEd ng account. Kasi po nagbase lang po sila sa August 2020 enrollment sa LIS po noon. Pero marami naman po, majority po ay nabigyan. So ngayon po, kung ang ating mga advisor ay pinili na MS Teams po ang gamitin, pero wala po ang bata, katulad po ng nasabi nila Ma'am Rachel, nila Ma'am Rema po, pwede pong gumamit ang bata ng kanilang personal Gmail account or gumawa po sila ng Outlook account para po makapag-join po sila sa kanilang MS Teams. So, yun po yung ating option. So, anuhin ko na rin po na actually nagbigay na po ulit ang central ng mga bagong account pero wala pa po tayong access. So, we're just waiting para po mabigyan po tayo ng access sa account. But once na nabigay na po sa mga school sa Pasig ang listahan, makakatanggap po yung ating mga estudyante na hindi po nabigyan itong nakaraang taon, pero base lang din po iyon sa enrollment ngayong August 2021. So kung hindi po kayo naka-enroll ng August 2021,
baka hindi po kayo pa rin mabigyan po ng ating Microsoft or DepEd account. So kung kayo po ay naguguluhan kung alin po ba doon ang Microsoft or DepEd, yung meron pong NCR2, kasi ano po yun usually LRN ng estudyante, LRN at, and then may ncr2.deped.gov.ph, yun po ang ating Microsoft account. Yun naman pong LRN at deped.gov.ph, yun naman po ay Google account or G Suite account naman po iyon. So maganda pong gamitin sana ng mga ating mga estudyante kasi unlimited storage po iyon at saka may mga applications po na pwede po nating gamitin na wala po doon sa free account lang ng Microsoft at ng Google. So yun lang po, sana po ay nasagot ko po ang mga katanungan ng ating mga magulang at mga estudyante regarding po sa ating Microsoft at Google accounts. Have a great day po. Thank you, Ma'am Jopen. So, another question po from Sir June Villavicencio. Good day, sir, ma'am. Medyo late na po ako nakapag-online. Ask ko lang po kung every section ng grade 10, magbibigay po ba ng ang bawat advisor ng exact schedule? Thank you po, Ma'am Rachel. Hello, sir. Regarding kung magbibigay po ng exact schedule ang bawat advisors, as of we are going to release the schedule po for yung class program for every section this afternoon. Okay. And that will be released by the advisor this afternoon or this weekend po. Ma'am Rema. So far, wala na po akong nakikitang tanong po dito sa FB page. Sagot ko na lang po yung isa po pala doon na sagot kanina. Regarding po sa tablet, minention po kanina, hintayin na lang po kung mabibigyan po yung mga transferee. Tama po, Sir Jo? Yes. Kung pa-wait na lang po sa advice po ng advisor kung mabibigyan po sila ng tablet po. Well, as of the moment, ma'am, yun nga, ang sitwasyon po natin, ang grade 7 po ang priority natin na bigyan ng tablet for today, for this school year. We are waiting for the LGU to, if they would be able to purchase more, then mabibigyan po kasi as of the moment po ay kulang pa nga rin po ang ibibigay namin. Hindi po lahat ng grade 7 ay mabibigyan natin ng tablet dahil nga po kulang pa po yung ating tablet na hawak na ipamimigay na galing sa grade 10. So maghintay-hintay lang po tayo. Pansamantala, maghanap na lang po muna tayo ng magagamit natin mga tablet o mga gadgets na pwede sa ating blended learning at sa modular digital po. At saka mag-announce na rin ako mamaya po, iniimbitahan po kayo sa disaster management seminar. Alauna yun, Ma'am Rema, no? 1 o'clock. 1:30 po. Yes. 1:30. 1:30. Ano ba sa FB Live din yun, ma'am? Yes po, sir. Via FB Live din po tayo. Sa FB Live po. So, I invite the parents and the students to also join us in this disaster management webinar po. Yun lang po. Meron pa ba tayong mga tanong, ma'am? Meron pa pong kakapasok, sir, na kailangan natin i-address. So, i-raise ko po. From Ivan Osamo. Hi, ma'am. Concern lang po. Mai-issuehan po ba kami ng school ID? Salamat po. Yes, we are planning to issue a school ID for this school year. Inaayos na po natin. Naghahanap na po tayo ng makukontrata natin na makagawa. Pero siguro po, details, I will not be able to give you the specifics, but eventually po, by the end of the month, ay bibigay na po sa inyo ng detalye ang pag-i-issue ng school ID po natin through your advisor po. Hintay lang po natin yung details of the process on how to be able to get a school ID. Yes, ma'am.
Okay? So, hintayin lang po natin. Sige, I guess that's at the end of the open forum for and question and answer po. Ma'am Dedaya. Thank you, Ma'am Rema. Thank you also, Sir Jojo and Ma'am Rachel and Ma'am Josephine Lacerna for answering all the queries and questions of our dear parents and guardians and students. So now, for our closing remarks, may I call in our very diligent grade level chairman and grade 10 TLE teacher, Mrs. Karen F. Estrada. Hello, good morning. Loud and clear po ba? Yes, ma'am. Okay. Marami pong salamat, Ma'am Dea. Sa ating butihing punong guro, Mr. Lazaro P. Torres Jr., sa masipag at masigasig nating assistant to the principal, Mr. Rodil T. Navarro Jr., sa mga mahuhusay nating department heads, lalo na po sa ating grade level monitoring team na sina Mrs. Rachel C. Figuracion, Head Teacher 3 ng TLE Department, at Mr. Anthony A. Kinalayo, Head Teacher 3 ng MAPI Department, sa mga magagaling na grade 10 master teachers, advisors, and subject teachers, sa mga masisipag na guidance advocates para sa matagumpay na virtual parents and students orientation sa pangunguna ni Mrs. Rema A. Domingo, sa mga minamahal naming magulang at lalong-lalo na po sa mga mababait na grade 10 students ng San Joaquin-Kalawaan High School na patuloy pa rin nakasubaybay via FB Live, isang ligtas at mapagpalang umaga po sa lahat. Nag-uumapaw ang aming mga puso ng pasasalamat sa mga magulang at guardians na walang sawang sumusuporta sa mga programa at mga advokasya ng paaralan. Hindi po matatawaran ang inyong kontribusyon upang maitawid ng maayos ang bawat school year na lumilipas. Naging malaking bahagi po kayo upang maihatid sa mga mag-aaral ang kanilang learning materials upang mas maging ligtas at tagumpay ang distance learning ngayong panahon ng pandemya. Inaasahan po namin ang inyong patuloy na kooperasyon at bukas na komunikasyon sa bawat advisors at subject teachers upang mas makamit natin ang magandang layunin ng bawat isa. Sa mga grade 10 students, binabati ko kayo sa inyong pagsusumikap at pagpapahalaga sa edukasyon. Ang inyong pagiging masigasig sa pag-aaral, higit lalo sa mahirap na sitwasyon, ay pagpapatunay lamang na kayo ay yumayakap sa responsibilidad at hamon ng buhay. Sa inyong huling taon sa San Joaquin-Kalawaan High School, naway mapanatili ninyo ang inyong focus at disiplina sa pag-aaral. Ika nga, walang mahirap sa taong may pangarap. Hangad ng paaralan ang inyong maayos na kapakanan at kayo'y makapagtapos bilang isang individual na may mabuting karakter na may pagmamalaki ng inyong pamilya at ating komunidad. Sa mga magigiting na guro, ako'y taos-puso din nagpapasalamat sa inyong pagmamalasakit sa ating mga mag-aaral. Teaching is indeed not just a career but a passion and joy. Hindi din po matatawaran ang inyong dedikasyon upang mapanatili pa rin ang pinakamahusay na edukasyong na ayon sa pangangailangan ng iba't ibang mag-aaral para sa blended distance learning. Sa pagtatapos ng programa po natin ngayong araw, nawa po ay nasagot at naliwanagan po kayo sa inyong mga katanungan. Maging gabay po natin ang mga guidelines na ito upang mas mabigyan ng maayos na sistema ang bawat magagandang adikain po nating lahat para sa kinabukasan ng mga mag-aaral. Maraming salamat din sa masigasig at masisipag na technical team, admin and staff ng ating paaralan. Sa patnubay at pagpapala ng Panginoon, malalampasan po nating lahat ang bawat pagsubok ng buhay. Keep safe and healthy po sa lahat. Thank you, Ma'am Karen. Before we end, we want you to know that the entire faculty and staff, students, community of San Joaquin-Kalawaan High School are very thankful and happy and saying that we are so happy that you have made the decision to join us again. Thank you for joining our virtual grade level orientation and special thanks to all who made this event possible. Once again, this is Jedediah Gracie Sunga. Thank you and God bless us all.
Thank you everyone po. Maraming salamat po.